Diyan ka muna sa Korea, ya. Mike, dito. Hindi makukuha yan. Video video Oo, naka-record ka, huwag ka mag-alala. Video yan? Oo. Oo. Video na! Oo, naka-video na yan, naka-record na. Ah. Okay! Okay, mukha. Subsubang mukha. Isa, Okay lang yun! isa pa. Magalaw tuloy video ko, napatawa ako eh. Tuloy pala yung mag-tumbling, kakasala. O basta video mo, tuloy-tuloy, tatumbling ako. Palaya. Siraan na ng ulo, patay! Patay tayo dyan! Nag-namin yan sa asawa niya, siraan na ng ulo. Kaya, Tatart, I love you! Saan nagtatart, I love you, ganun na. Joy, Joy! Joy, dito ka, tatumbling ako dali. Ito pa ako. Yun ano? O, sige. Ako muna. Taya ka. Video mo ha. Ah. May taya pang nalalala. Sige, pag ano ah. Ako, taya ka. Hoy. Ito pa. Mataas yung mataas. Taas mo, yung ganon. Taas mo. Galing! Galing daw eh. Tama na, ang lamig sa kamay! Ilang ko ah! Siningal ako. Ganda ng video at na. Hindi mo siya minatiber. Hindi pa. Paano? Paano na pagpa... Ano?